At sa panahon ngayon na kung saan talamak ang mga manloloko. Oo, karamihan dyan sa mga yan, yung mga lumalapit sa inyo ay talaga nga namang hindi pure ang intensyon. Yung iba dyan, gusto ka lang saktan, gusto ka lang tikman at talaga nga naman ikaw ay kalilimutan. Huy! Mahal, mahal, mahal! Good evening and happy Monday! Talaga nga naman, Monday na Monday ay pinakikilig ka ng taong hindi naman seryoso sa'yo. Oo, mahal, ang napapakinggan mo ngayon ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko. 69 tayo, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap. Ako ang magpapatirik. Magpapatirik ng iyong enerhiya, di ba? Kasi karamihan sa inyo nagda-drive, karamihan sa inyo nagka-car, tapos nagsasaya. Ano tawag doon? Car, tapos fun lang, di ba? Bakit? Kapag tumatakbo, fun run. O kapag nagda-drive sa kotse, pwede namang drive run. Mamaya ko ano na lang masabi ko. Anyway, mahal. Totoo yan that this year, syempre, New Year pa rin, no? January, di ba? Nandyan pa yung kasagsagan na kung saan ang mga not so good practices natin ay ginagawa pa rin natin ngayong buwan at ngayong taon. At kasama na dyan ang pagre-reply sa mga taong hindi naman totoo ang intensyon. Hoy, aminin nyo, di ba? Pinakikilig ka ng taong hindi ka naman talaga mahal. Pinakikilig ka ng taong pwedeng nasa in a relationship at ikaw ang tawag sa'yo ay kabit. Di ba? Kaya ikaw kahit talaga nga namang wala ka sa relasyon pero ikaw ay lumalandi. Minsan, pag nakikipag-date ka, nakikipag-date ka, first date, may mga katangian na kung saan talaga nga namang rumurupok ang iyong kalooban. Diba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko yung mga 3 bagay na nakakaakit sa first date pero kailangan mo munang suriin maigi. Uy, totoo to Kasi kadalasan 'di ba, yung mga bagay na yan na kung saan ikaw ay marupok ay talaga nga namang sanhi kung bakit ikaw ay niloloko, bakit ka ginagamit, bakit ka laging gumagastos at bakit ka laging natitikman ng maling tao. 'Di ba? Ngayon tonight, sige, sasabihin ko ang mga 3 katangian or 3 mga bagay na dapat mong usisain maigi. Kaya naman, unang, huwag kang magpapalinlang saan? Sa dila. Ito yung sinasabi natin sa dila. Hindi dahil natikman mo yung dila niya, mali yun. Sa dila kung paano sila magsalita. 'Di ba usually kapag first date at unang kita nyo, lahat ng mga sinasabi niya ay positive. Lahat ng sinasabi niya ay compliment. Lahat ng sinasabi niya ay talaga nga namang ikakabuti ng inyong date. So wag kang agad-agad maniniwala at wag kang agad-agad mafo-fall sa mga matatamis ang salita. Ayan ang dahilan kung bakit hindi ka natatrato ng tama. Uy, totoo yan Marami na ngayon talaga ang mahilig mambola, mahilig magpaikot, magaling manguto, di ba? Kaya kayo, hindi porket first date at talaga nga namang magaling magsalita, mapopol ka na agad. Usisain mo maigi para hindi ka laging iniiwan. Isa pa lang yan sa mga dapat mong usisain sa tao, no? Dapat ka mag-ingat. Pero wag ka mag-alala, meron pa akong 2. But for now, rock-rockan music muna tayo. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic.